Welcome back to my channel, and this is Jillian. Guys, so hi sushies! Welcome! And I just want to say na maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa akin sa aking 14th Valentine's Day makeup look. Maraming salamat sa inyong lahat. And I thought it was gonna be a flop, but still, maraming salamat sa mga sumuporta. At least may mga sumuporta tayo sa videos natin. Tama ba? Anyway, so for today, kasi na-realize ko February pala, pero late na na-realize ko na kailangan ko palang gumawa ng prom look video. Nagawa tayo ng easy prom look, makeup look. So, una muna is, mag-moisturizer ako. Ang ginagamit ko always, before ko ginagawa yung mga makeup ko is this Nivea Refreshingly Soft Moisturizing Cream. Actually, mag-1 year na to sa akin eh. Kasi nung last year, May ko pa to binili. So, grabe, sobrang tagal niyang maubos. So, I use it every single time na after ko maghilamos ng umaga, ng gabi. Lagi akong nagmo-moisturizer kasi kailangan natin yun. So, magpa-primer na tayo. Sabi ko nga, any type of primer, okay lang naman eh. So, ito yung gagamitin ko. Rimmel Stay Matte, Rimmel London. Tapos yung mga binili kong makeup nang nasa US pa ako. Almost a year na rin sila sa akin. So, yan. So, konting primer lang. Lagyan natin sa mukha. Massage. After ng moisturizer. And then, and ito guys, ito yung magandang gamitin pang prom na foundation kasi sobrang tagal talaga niya, tapos super full coverage, especially kasi yung pag prom, syempre andyan yung crush mo, kailangan super ganda mo, super ng balat mo, dapat walang texture yung balat, sobrang lambot lang tignan, ganon. Parang yun si crush mo, di ba? Papaganda ka na lang, ganon. Anyways, so, kung gusto kong gagawin nyo man, if ever yung makeup nyo, ang suggestion ko, ang bilhin nyo is something na would last long. I suggest kung gusto nyo ng medyo mura lang. This is only 600 pesos nung binili ko. I don't know what's the price now kasi hindi naman ako lumalabas. Tang bahay kasi ako eh. Sasya naman na. Anyways, let's start with the foundation. So, usually yung ginagamit ko ngayon is brush. Wala lang naalala sa brush ngayon. Yan. Kasi sobrang niya, full coverage niya guys. O, diba? Wala na ating mga shigidigs agad. Cover na. Ba? Guys, ito talaga, pang to, life-saving to. Kung gusto nyo talagang ma-cover up yung inyong mga blemishes. Konting-konti lang. Okay na. Huwag masyadong makapal. Anyways, okay lang naman kung magli-layer kayo. Pero unti-unti. Huwag yung salpak agad ng layer. Kasi, dun nagkikake yung foundation nyo, guys. Kaya, huwag kayong salpak ng foundation agad. Kasi yun. Nakaka-cakey. Yung leeg, huwag nyo kakalimutan. Especially kung nakadress ay naka-gown kayo, tapos open yung sa leeg nyo, lagyan nyo lagi ng foundation, guys. Wag nyo kakalimutan maglagay ng foundation sa inyong leeg para pantay naman yung kulay ng leeg nyo sa mukha nyo, hindi mukha kayong ispasol. Tama ba? Kasi pag tumigas yung foundation nyo, mahirap nang i-blend yan. Blur na lagi kong ginagamit. Maputi siya, one shade brighter. Not just one shade brighter siguro. Sayaw-sayaw na yan. Close up. Pag kayo ng crush mo, o kamusta? Wait na. Lagyan na natin kasi naiirita ako. Yun natin. Open yan. Magsando kasi ako para madali lang tanggalin pag magbisa ko mamaya after natin mag-makeup. Stick from Wet n Wild Mega Glow.
So, ito, madali lang to. Soft, ano lang siya. Lang to, ha? Pang ano to, guys? Pang bilog na mukha. Kasi bilog yung mukha ko eh. Kaya kailangan nating i-scalp ng bongga-bongga. Tayo mag-blend ng ating contour. So, ngayon, kukunin natin tong ating Physicians Formula loose powder. Ito natin is yung Morphe X Jeffree Star at saka Morphe X Jaclyn Hill palette. So, usually, kapag mga, what do you call that? Prom, mga smoky eye, ganon, yung ginagamit nila. Smoky eye. So, ngayon, gagamit din tayo ng pang-smoky eye na pink. Soft pink na smoky eye. Yung Jaclyn Hill. Tapos, punta tayo dito sa ating itong parang chocolate brown dito. Gagawin natin siyang base. So, gagamitin ko yung medium size na brush natin. And then, dito tayo sa ating bone. Brow bone. Tayo. So, dark yung base natin. Kasi nga, kailangan natin ng magpapa-afflip ng ating mukha para ma-notice tayo ng ating crush. Charot. Then is ang ating color right here na matte gray dito sa ating Morphe X Jeffree Star. Vroom Vroom. Yung pangalan niya. Dito tayo sa may gilid. Lagay lang natin siya dun sa ilalim. Tapos, after nyan, ilalagay natin ang ating pink na shimmer galing dito sa ating Morphe X Jaclyn Hill palette. Dito. Nalagay natin dyan. Ito, parang pink, light pink na shimmer dito. Nalagay natin yan sa loob. So, ito yung gagamitin ko. Kasi madalas ito lang naman talaga yung ginagamit ko. Oh, ang creamy. Ang creamy talaga ng ng Morphe X Jaclyn Hill OG palette. Talaga yung gusto ko. Tapos, kukuha tayo ng ating transition color. Transition shimmer. Kumbaga, itong True from here sa Morphe X Jeffree Star. Lagay natin dyan sa may gitna. I suggest, mas maganda kasi ang wing eye. Minsan lang naman kasi na parang mag-extreme makeup ka. So, why don't just go for it? Done with the eyeliner and liquid eyeliner. So, ganyan lang yung ating liquid eyeliner. Pang pabukas lang yun ng mata, guys. And, ito nga pala, I always use this false lashes from Kiss. Pero, you can always buy anything you want, the false lashes. I'm not forcing you to buy these lashes or what. But, it's a good lashes. It's a good investment. It lasts long. So, now, punta na tayo sa ating under eye. So, I'm gonna use the same combination as before. X Pro Contour Palette. Kasi maganda pa siya. Ganda siyang pang under eye, pang brightening, pang linis. This CoverGirl True Blend Serving Sculpt Palette para sa ating blush. Itong peachy color dito. Siyempre, dapat match tayo sa ating mata na very, very bright. Dito tayo. So, ito yung gagamitin ko, yung Vice Cosmetics. Ito, mura lang talaga to, guys. $195 lang to. Nung binili ko sa Watsons. So, ayan, we're done. So, hindi ko na kinulit yung hair ko kasi mas bagay yung straight hair sa ganitong gown. Especially kasi maiksi yung buhok ko ngayon.
So I decided I didn't curl it, but here's our prom look. And so, may pa prom look tayo. Puti may gown pa ako dito, di ba? Actually, ito yung ginamit ko ng dibu ko. That was like 3 years ago. Siguro. Ayan. So, anyways guys, so this is the look that we have created for our prom look. Maraming natatawa ako. Anyways, ito na yung ating final look. Ayan. So, may pag-gown pa tayo nakasama. Yes! Yun naman, guys. So, anyways, thank you guys for watching. I hope that you enjoyed and sana madali lang kasi some people say na the looks that I create are very complicated daw. So, I tried na gawin siyang easy for you. It's just an easy prom look. Just siguro saglit lang siya. It's just a few minutes. Sabihin natin 10 to 15 minutes lang yung look. And we have our makeup prom look. Ayan. So, may pag-gown pa tayo, guys. Natawa ako. Oh my God, wait lang. Anyways, I hope that you subscribe to this YouTube channel. And please give this video a thumbs up. And I hope that I see you on the next video, sushies. And please follow me on my Instagram, my Facebook, Twitter, and my Snapchat and TikTok. So, thank you so much, guys. Bye! Ito pa may mga tagbantay ako dito habang nagbi-makeup ako. Ayan, si Wanwan. Say hi, baby. Wanwan. Tulog siya kasi naka-aircon ako lagi pag nag-film ako. And then, here's Miku. And then there were rabbits, baby rabbits. Yeah, may baby rabbits kami. Anyways, guys, we will see you. Bye!